Griselda's POV Kinaamagahan, nagising akong wala na sa tabi ko si Fergus Nang tignan kong orasan sa bedside table ang 8 na pala ng umaga Pakiramdam ko kulang na kulang pa rin ako sa tulog Anong oras na nga pala kami nakatulog kagabi? Ah, di ko na napansin Basta tang naalala ko hindi ako tinantala ni Fergus Hanggat di ito nakita ang lupaypay na akong natulog sa kama Nagmamadali akong bumangon ng kama Gusto ko rin itse kung umuwi na ba si Cedric Baka wala na si Fergus at bumasok dito sa work. Ewan, bahala na siya. Susunod na lang siguro ko sa agos ng buhay. Wala na akong kawala pa sa kanya. Mahal ko pa rin naman siya at siguro, iahanda ko na lang sarili ko sa mga posibleng pagsubok na dumating. Pagkatapos kong maligo, nakaramdam ako ng kahit konting ginhawa sa buo kong katawan. Nagbihis na ako ng damit pambahay at nagpa siya na lumabas na ng kwarto. Nagdaka pa ako dahil nakakamoy ako ng masarap na aroma ng pagkain na nagmula sa kusina. Dali-dali ako naglakad papunta doon at agad sumalubong sa paningin ko si Fergus. Abalang-abala to sa pagkahalo ng pagkain, nakashort at sandot may suot na apron. Ang hatyang niyang tignan at di ko mapigilang mapatitig ng matagal dito. Good morning, ma. Napapitlag pa ako na marinig ko ang boses na yun. Di ko man lang namalain na kanina pa pala nakatitig sa akin sa si Cedric. Nakaupo sa may mesa, abala kakahiwa ng kung ano-anong gulay. Ah, uh, good morning. Naiilang kong bati. Napasulyap pa ako kay Fergus na nunging ngiti-ngiti -ngiti, at nakatitig sa akin. Good morning, mahal. Weekend nito sabay lapit sa akin. Niyaka patinilig ka na ako sa bisne. ba Bakit nandito ka pa? Wala ka bang pasok sa opisina? Naiilang kong tanong. Mukhang naubos na yata ang tapang ko. Di na ako makapagtaray eh. Nope. Gusto kong ibuhos ang buong oras ko sa inyong dalawa ni Cedric ngayong araw. Ito ng chance para magkaroon tayo ng family bonding? Sagot ni Fergus sa baikindat kay Cedric na noy kitang-kitang tuwa sa mukha. At excited na ako pa. First time natin gawin to. San nga pala tayo mamaya pupunta? Tagaytay? Bagyo? Masiglang sagot naman ni Cedric. Napatitig naman ako kay Fergus. ''Kahit saan. basta siguro doon lang mag-i-enjoy -e dalawa ni mama mo.'' Sagot nito at kumalas na sa pagkakayakap sa akin. Binalikan nito ang nakasalang na pagkain. ''Ako okay lang kahit saan. Pwede nga kahit sa tagaytay na lang. At least malapit lang.'' Sagot naman ni Cedric. Mukhang nagkakasundo ng mag-ama. Parang normal na lang sa kanilang mag-usap ng ganto. Di ko naman mapigilang makaramdam ng tua. Gusto ko rin naman maging masaya si Cedric. Noon pa man, pangarap ko nang mabigyan to ng kumpletong pamilya. Dumating lang talagang ang trahedyang yon, kaya naman, naudlot ang pangarap ko para dito. Sana lang magtuloy-tuloy ng lahat. Sapat na sigurong isa pang pagkakataon para kay Fergus. Gusto ko din naman magkaroon ng kumpletong pamilya. Baka magiging successful na sa pagkakataon to. Kayong bahala kung sa niyo gusto. Walang problema sa akin. Sagot ko sabay lapit sa may dining table. Hinila ko isang upuan at naupo na. Nagtataka pa ako dahil may ilang pagkain na kahain sa lamesa. Pagkatapos may pinagkakabalahan pang lutuin si Fergus. Sa totoo lang, hindi ko alam na marunong pala tong magluto. First time ko tong nakitang humawak ng sandok at kaldero. Siguro nga may mga bagay pa akong hindi alam tungkol dito. Nagugutom na ako. Matagal pa ba yan? Kunwari, reklamo ko. Natigil naman si Fergus sa paghahalo na ang niluluto niya at napalingon sa akin. Malapit na to, mahal. Konting tiis na lang. Tagal kasi maghiwa ng guni nitong anak mo eh. Sagot ni Fergus. Agad naman napasimangot si Cedric. Mukhang hindi nito nagustuhan ang sinabi ng ama. Pa naman, huwag mo naman ako ipahiya kay mama. Reklamo pa nito. Agad naman tinawanan na ni Fergus ang anak. Hindi ko naman mapigilang mapangiti. Pinagmamastan ko ang mag-ama ko. Kung ganito lang siguro palagi, wala na akong mahihiling pa. Pero alam kong may mga bagay akong dapat harapin. May mga bagay pa akong dapat na pagtuunan ng pansin. Masaya kami kumain ng agahan. Kung titignan na maigi sa Cedric, ang pinakamasaya sa lahat. Hindi lang marahin itong mabanggit noon pero nangangarap din to ng buo at masayang pamilya na siyang susubukan ko ulit ibigay sa kanya ngayon. Siguro kailangan sumubok ulit. Kung di mag-workout, marami pa naman siguro akong luha sa mata na po ilabas. Para kay Cedric, aasa ulit ako magiging maayos ulit ang aming pagsasama ni Fergus. Mahal, kumain ka ng marami, ang payat mo na oh. Narinig kong wika ni Fergus at nilagyan pa ng pagkain ang aking pinggan. Fergus ayos na. Pakunti-kunti lang naman na nakakain ko eh. Lalo na kapag pang ganitong oras. Mamaya pa babalik ang gana ko sa pagkain. Sagot ko. Agad itong umiling. Hindi uubra ang kanyang klaseng palusot mahal. Kaya ang payat mo dahil napapabayaan ka ng oras ng pagkain eh. Sagot nito, Napapailing naman ako. Hindi ako payat, okay? Slim lang ako at kailangan ko ang katawan na to dahil may ine-endorso akong produkto. Sagot ko, Saglit pang natigilan si Fergus. Seryosong tumitig sa akin. Griselda, Alam ko masyado pong maaga para pang himasukan kung gusto mo. Pero po pwede bang last na yon? I mean, Hindi ko kayang pagpista ng ibang kahit larawan mo. Alam ano mong siloso kong tao, di ba? Sagot nito. Natigilan ako. Napasilip pa ako kay Cedric na seryosong kumakain. Pwede bang mamaya na natin ito pag-usapan, Fergus? Please? Sagot ko at agad ng sumubo ng pagkain. Saglit pa ako nitong tinitigan at saka tumango. Fine. Kung yan ang gusto mo. Sagot nito. Pagkatapos kumain, agad kaming nag-ayos para makapamasyal na. Nagsot lang ko ng fitted jeans at blouse to pin Pinarisan ko din ng white rubber shoes. Nagdala din ako ng sunglass. Gusto ko maging komportable saan man kami magpunta. Sakay na sasakyan ni Fergus, agad kaming bumiyahe. May driver naman pala at ilang bodyguards na nakasunod sa amin. Hindi ko alam kung gano'n nakayaman si Fergus. Siguro sobrang yaman nito dahil dilingid sa kaalaman ko kasama to sa most richest man in the country. Tahimik lang ako habang tumatakbo ng sasakyan. Nakatanaw lamang ako sa labas ng bintana, samantalang masaya nag-uusap si na Cedric at si Fergus. Pero tungkol sa pag-aari ni Cedric ang kanilang pinag-uusapan. Tahimik lang ako nakikinig at nakikitawa. Ito ba yung way papuntang Tagaytay? Hindi ko maiwasan. Numae sa tinig na mapansin ko na pumasok kami sa isang sikat at kilalang village dito sa Alabang. Agad na nagkatinginan ang mag-ama, kaya hindi ko maiwasang pagtasan sila ng kilay. Mukhang may may balak ang mga ito na hindi ko alam. Humalukip-kip pa ako para malaman nila na hinihintay ko ang kanilang sagot. Easy ka lang, mahal. May daraanan lamang tayo. Nakangiting sagot ni Fergus. Mataman ko muna tong tinitigan bago ko maling itinoon ang atensyon sa labas ng bintana. Puro malalaki at magagandang bahay ang aming daraanan. Pakiramdam ko nga wala ako sa Pilipinas eh. Di na pala matatawag na bahay ang mga nakikita ko. Mga mansona ito sa lawak nito at masasabi kong maswerte ang pamilya na nakatira sa lugar na to Saglit na tigil ang pagmumuni-muni ko nang pumasok sa kotse ang isang nakabukas na mataas na gate. Pumasok sa malawak na bakuran at wala sa kinaroroonan ko, kita ang isang napakalaking bahay. Napipinturahan to ng pinagalong kulay puti at gold. Welcome home, mahal. Nagulat pa ako nung bigla, nagsalita si Fergus. Nakakababa na pala ito at nakalakad ang kanyang kamay. Tulala naman akong napatitig sa kanya. Si Cedric naman nakalabas na pala ng kotse at tuwang-tuwang naglakad papunta ng fountain. Anong ibig sabihin nito? Hindi ko mapigil ang tanong, sabay ng pagturo ng luha sa aking mga mata. Simula ngayon sana, pumayag kang dito tumira mahal binili ko ang lugar na to para sa'yo. Actually, medyo matagal ko nang pinapatay bahay na to. Patapos na ang bahay na to bago pa nagkasakit. So, surpresahin sana kita, kaya lang, laging dumarating ang treheza na yon. Mahal, I'm sorry. From the bottom of my heart, pinagsisihan ko ang lahat-lahat. Magpakasal ulit tayo. At sa pagkakataong to, gusto kong walang halong kahit ano paman. Gusto ko ipagsigawan sa buong mundo kung gaano kita kamahal. Hindi ko na napigilan pa ang maluha nang marinig ko ang mga katagang iyon sa mismong bibig ng lalaki nagbigay sa akin ng di masukat na sama ng loob dahil sa pagtataksil niya noon. Talaga bang mahal ako nito? Talaga bang nagsisisi na siya at di nauulitin lahat ng nagawa niyang kasalanan? Ah, hindi ko alam. Pero ang alam ko, masaya ako sa mga narinig ko mula sa kanya. Masaya ako tuwing binabanggit ang katagang pagmamahal sa akin. Fergus, hindi ko alam. Natatakot ako. Sagot ko habang patuloy sa pagluha. Agad itong umiling. Inawakan ako sa dalawang kamay. And please, magtiwala ka. Pangako, hindi hindi mo na maranasan pa ang mga naranasan mo noon sa kamay ko. Mamahalin kita ng buong puso. Poprotektahan kita sa abot ng aking makakaya. Sagot nito. Hindi ko na mapigilan pa ang mapayakap sa kanya. Hindi ko alam mahal pa rin kita. Sa kabila ng mga kasalanan na gawa mo sa akin, hindi hindi pa rin kita makakalimutan. Pinilit ko ang sarili kong makalimutan ka pero hindi ko magawa. Ikaw pa rin, Fergus. Ikaw pa rin ang sinisigaw ng puso ko. Sagot ko at di pa rin maampat. Ampat ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Luha ng kaligayahan. Masayang masaya ko at pakiramdam ko. Bigla ako nagkaroon ng lakas para maling harapin lahat ng pagsubok na posibleng dumating sa aming buhay. Mahal na mahal din kita, Criselda. Alam kong mahirap paniwalaan, pero yan ang nararamdaman ko. Masyado lang ako naging marupok noon. Mabilis ako nagpadala sa tukso, pero pang aako last na yon. Hindi ko na uulitin, mahal. Hindi, hindi ko kayang mawala ka ulit sa akin. Sagot nito kasabay ng paghalik sa labi ko. Malugod ko naman tong tinugon. Papa, kala ko ba mo kami ni mama sa loob? Sabay pa kaming natigilan ng biglang magsalita si Cedric sa tabi namin. Di man lang namin napansin ng muling paglapit nito. Anak naman, ano mo nag pa kami ng mama mo eh? Sagot naman ni Fergus at kinunutan pa ng noo ang anak. Natawa naman si Cedric. Halatang inaasar lang nito ang ama. Umawat na ako baka lalo lang mapikon si Fergus sa anak. Tama na nga yan. Para kayo hindi mag-ama kung umasta sa isa't isa eh. Iturmo mo na nga pala kami titingnan ko muna ang loob ng bahay niyan bago ko mag-decide kung titira ba talaga kami dito o hindi. Pagbibiro kong sagot. Natigilan naman si Fergus. Seryoso akong tinitigan. Hindi mo gusto? Tanong nito. Bakas ang lungkot sa kanyang mga mata. Wala pa akong sinabi na hindi ko gusto. Sabi ko, iti-check ko muna kung pasado sa panlasa ko. Sagot ko. So, hindi mo nga gusto? Muling tanong nito. Ay, ang kulit ng asawa ko. Ibang-iba na nga talaga ngayon si Fergus. Ang laki na ng pinagbago nito. Siyempre gusto. E ang laki kaya ng lugar. Lakas mo ka feeling mayaman? Pagbibiru ko ulit na sagot. Agad ko pang narinig ang malakas na pagtawa ni Cedric. Papa naman masyadong seryoso eh. Sige na, itour mo na kami. Gusto ko na makita magiging kwarto ko. Sagot ni Cedric at nauna na tong maglakad papasok sa loob ng bahay. Hawak kamay naman kaming napasunod ni Fergus dito. Binatang binata na si Cedric tingnan. Halos kasing tangkad nito ang kanyang ama. Mukhang magiging kasing katawan din ito si Fergus kapag umabot ito sa tamang edad. Pagpasok pa lang agad ng bumungad sa akin ay isang napakalawak na living area. Napakalawak ng lugar. Feeling ko mas malaki pa ang bahing na to kumpara sa bahing nila dati. Hindi lang ako sure pero napakaliwalas ng paligid. Siguro dahil sa kulay at maraming ilaw nadagdagan pa ang nagkalat ng mga magagandang nakadisplay sa paligid. Tsaka nakita ito sa kitchen at sa ibang parte ng bahay. Diretso na tayo sa kwarto. Pagaya ni Fergus sa bayila sa akin. Nasaan nga pala si Cedric? Tanong ko. Bigla na lang kasi itong nawala. Pagpasok namin. Sa lawak ng bahay baka hindi na kami magkandakita ka agad. Ayaan mo siya. Malaki ng anak mo para hanapin. Nasa paligid nang yon. Sagot nito at agad akong hinila. Bakit ng hagdan? Hagdan pa lang mukhang milyones ng ginastos ni Fergus dito. Saglit lang, bakit sa kwarto ka agad? Pwede naman sa garden muna at sa paligid ng bahay. Sagot ko. Natawa ito. Eh, mas maganda dun sa kwarto. Pagkatapos natin dun, saka natin ikuti ng buong bahay. Pilo nitong ngiti. Iiling-iling naman ako napatitig sa kanya. Ang weird talaga niya. No. Gusto kong makita muna ang buong kabahayan bagong kwarto niyan. Sagot ko. Kakamot-kamot naman ang ulo nito na akala mo'y natalo sa sabong. Hindi man niya masabi pero alam ko ang tumatakbo sa isip nito. Si Fergus pa ba naman? Katulad ng inaasahan ang laki din ng kusina, pang world class ang datingan. Hindi ko lang ma-imagine kung ilang milyon ang ginasas ni Fergus sa pagpapatayo ng bahay na to. Napansin ko rin kumpleto sa mga gamit at talagang titirhan na lamang. Yun nga lang, Duda pa rin ako kung may nadala na tong babae sa lugar na to. Sa pagiging babaero ba naman ito, baka isa itong bahay na to sa ginagawa niyang motel. Ayoko talaga kung ganun. Mas gugustuin ko pang tumira ng kondo at least doon walang ibang nakakaapa kundi kami-kami lang. Hindi ko nga maiwasang mamangha habang nakatanaw sa malinis sa tubig ng swimming pool. Ito yata ang pinakagusto kong spot sa bahay na to. So, nagustuhan mo ba? May mga gusto ka bang ipabago? Talong nito habang nakayakap sa akin. Ang ganda! Sana lang wala ka ibang babaeng dinala sa bahay na to. Sagot ko. Napalis ang masayang iti sa labi nito. Bigla to naging seryoso. Criselda, babaero lang ako pero hindi ako sinungaling. Seryoso nitong sagot. Bakas din ang lungkot sa boses nito. Kaya hindi ko maiwasang makaramdam ng konsensya. Sorry, naninigurado lang ako. Sagot ko naman. Marahan tong nabuntong hininga, tinitigan ako. Walang ibang babaeng napunta sa lugar na to, kundi ikaw lang. Pinatayo akong bahay na to para sa'yo. Ayoko na rin muli kang ibalik sa dating bahay natin. Maraming mga mapapait na alaalang nakaukit sa lugar na yon at ayoko nang balikan pa. Hanggat maaari gusto kong makalimutan mo lahat ng masasakit na nangyari sa atin, lalong-lalo na sa pagtataksil ko na yon, Griselda. Gusto kong dito tayo tumira. Magsisimula ulit tayo pupunuin natin ng masayang alaala ang lugar na to. Puro masasaya lang. Pangako, hindi na mangyayari ulit ang mga nangyari na noon. Hindi hindi na kita sasaktan pa ulit, Griselda. Magtiwala ka sana sa akin ulit. Puno ng pakikiusap ang boses na wika nito. Muli akong naloha. Ramdam ko ang sensiridad sa boses nito. Fergus, thank you. Aminado kong di ganun kabilis makalimot. Lalo na't kapatid kong involved. Pero tao lamang din ako kung habang buhay na may maramdamang poot sa puso ko. Gusto ko rin iparamdam kay Cedric na meron siyang masaya at kumpletong pamilya. Sagot ko, I know. At huwag kang mag-arala. Handa akong harapin lahat ng kaparosahan sa lahat ng mga kasalanan na gawa ko. Ang tungkol naman kay Natalie, simula nung nawala ka, tinigil ko na rin ang lahat sa amin. Hinayaan ko siyang tumira sa bahay noon dahil gusto kong pagdusahan niyang lahat ng mga nagawa niyang kasalanan. Kapatid mo nga siya, pero tilang kanyang patayin. Gusto ko magdusya sa sa mga kamay ko, kaya hinayaan ko siyang tumira sa bahay. Pero ngayong nagbalik ka na, pinalayas ko na siya. Mahaba nitong wika. Hindi ko na maiwasang magulat sa sinabi nito. Wala na si Natalie? Kung ganun, nasa na siya ngayon? Huwag ka sana magalit sa ginawa ko, ha? Alam ko, kapatid mo ba rin siya? At di mo pa rin maiwasang mag-alala sa kanya sa kabila ng ginagawa niyang sa sa'yo. Ligtas siyang nihatid ng mga tauhan ko sa pamilya mo. Muling wika nito. Kahit paano na ako ng malawang. Oo, kapatid ko pa rin si Natalie. At sa kabila ng nagawa nitong kasalanan sa akin, hindi pa rin maiwasang makaramdam ako ng awa sa kanya. Kadugo ko pa rin siya at hindi magbabago yon kahit anong mangyari. At tulad ng inaasahan, talagang nagustuhan ko ang kabuoan ng bahay. Sino ba naman ako para mag di ba? sa daming pera yata ang binuhos ni Fergus para may patayo ang bahay na to. Talagang di ko maiwasang namamangha sa bawat detalye at disenyo. Ito yung kwarto natin? Gulat kong tanong kay Fergus. Sa sobrang laki ng kwarto, pwede na kaming maglaro ng hide and seek. Mas malaki pa yata ang kwartong to kaysa bahay namin sa probinsya. Yup, mas maganda ng malaki ang kwarto para naman komportable tayo pagmamalaki nitong sagot at binuksan ang isa pang nakasarang pintuan. Agad dumakong tingin ko na mapansin kong maraming gamit sa loob. Ito yung walk-in closet natin, mahal. Pasensya ka na kung may mga ilang gamit dito sa loob. Namili kasi ako ng mga kailangan mo eh. Pero kung may kulang pa, pa pwede kitang samahan para bilhin ng mga yon. Wika nito at agad akong napasunod sa kanya. Sabay kaming pumasok sa loob at agad ng laki ang aking mga mata. Sa sobrang dawak ng paligid, akalain mo, nasa loob ako ng isang butik. Ito ba yung sinasabi niya na binilhan niya ako ng ilang gamit? Parang tindahan na to sa isang mall, sa sobrang dami. Yes, punong-puno ng mga gamit ng loob nito. Iba't iba, mga bags, sapatos at mga damit at kung ano-ano pa. Nang isa-isahin kong tingnan ng mga ito, hindi basta-bastang collection. May mga tag price pa talatang hindi pa nagagamit. Nagtatakang napabalik sa loob ang tingin ko kay Fergus. Anong ibig nitong sabihin? Talong ko. Agad tong napangiti. Hope na surprise kita. Mahal, nianda ko talaga mga yan para sa'yo. Sana magustahan mo at sana lang kasya sa'yong lahat. Nakangiti nitong sagot. Hindi ko na napigilan pa ang maluha. Binili ang lahat ng to para sa'kin? Sagot ko. Agad itong tumango. Yup, gusto kong ibigay sa iyo ang lahat-lahat, Griselda. Alam ko na hindi ka maluhong tao, pero masaya akong ibigay sa iyong lahat. Wika nito at naglakad sa pinakalaob ng walk-in closet. Inila nito isang drawer, kaya naman agad akong napasunod. Agad na damampad sa mata ko iba't ibang klase ng mamahaling alahas. Kumuha ito ng isang kwintas at isinuot sa akin. Lalong tumulong luha sa aking mga mata dahil dinampian niya pa ng halik ang leeg ko. Pagkatapos niyang maesot iyon, perfect, malambing tong wika. Di naman ako nakasagot. Pakiramdam ko ngayon sa sobrang sikip ng dibdib ko dahil sa hindi makapaniwalang surpresa nito, na-realize ko na nang magkasama tayo, hindi man lang kita nabilhan ng mga ganitong mga bagay. Criselda, gayong kaya ko naman sana iprovide ang lahat. buo-bawin na ako ngayon. Ano mang mga bagay na dito sa lugar na to para sa iyo? Binili para sa iyo wika nito. Pero Fergus, ang dami nito ha. Hindi ko kailangan ng mga yan. Hindi ka dapat gumastos ng ganito kalaki para sa mga gamit na yan. Sagot ko. I know. Pero isa sa paraan ko para kahit papaano. Gumaan ng dibdib ko, Criselda. Kahit man lang sa gandong paraan, makabawi man lang ako sa lahat ng pagkukulang ko. Sagot nito. Lalo tuloy ako napaiyak. Fergus, hindi ko alam kung ano pang masasabi ko sa lahat ng to. Patawad sa mga taong hindi tayo magkasama. Kasalanan ko rin sigurong lahat. Kung hindi ako nagkasakit, di sana nangyari ang lahat ng gulo na to sa buhay natin. Sagot ko, kasabay ng pag -ihak. No, wala kang kasalanan, Griselda. Biktime ka lang din sa pagiging marupok ko. Pagdating sa mga babae, nakalimutan ko ang mararamdaman mo kapag makakabukingan na. Kaya please, wag na huwag mong sasihin sarili mo. Wala kang kasalanan kahit kailan hindi mo kasalanan ng lahat. Hindi mo kasalanan kung ba't ka dinapuan ng malubang sakit? Sagot nito kasabay na mahigpit na pagyakap sa akin. Nalo ako napahagulgol ng iyak. It's okay. It's okay. Simula ngayon itutuwid ko ng lahat ng mga pagkakamali ko. Huwag ka lang muling mawala sa akin. Wika nito. Fergus pangako, nandito lang ako sa tabi mo. Pipilitin kong kalimutan ng lahat na masalimuot na nangyari sa atin noon. Magsimula tayo ulit kasama ni Cedric. Sagot ko sabay ng pagdulo ng luha sa mga mata. Luha ng kaligayahan. Salamat. Salamat, mahal ko. Sagot nito at agad akong hinalikan sa labi. Nalugod ko namang tilugon iyon. Mag-uumpisa na naman sana itong maging mapusok ng pigilan ko na ito. Marami pa kaming gagawin ngayong araw. Hindi po pwedeng iniisip nito. Hindi pwedeng kalimutan ang naghihintay sa amin si Cedric. Fergus, ka lang. Wika ako sabay kalas sa kanya. Why? Kitang-kita kong pagnanasa sa mukha nito. Mukhang tamang iniisip ko. Gusto na naman ako nitong angkinin. Hindi pwede yung tumatakbo sa utak mo. Hindi ba't mamamasyal pa tayo sa tagaytay? Naghihintay sa atin ni Cedric kaya di tayo pa pwede magtagal dito sa kwarto. Sagot ko. Agad kong napansin ang paglungkot ng aura nito. Para tong batang inagawa ng Candy. Di ko tuloy maiwasang matawa. nakakaya sa anak mo. Itong ang unang pagkakatang magbabanding tayo bilang isang buong pamilya, kaya umayos ka. Muli kong wika at naglakad palabas ng walking closet. Agad tong napasunod sa akin. Criselda, bilisan lang natin. Siguro abala pa si Cedric kaka ikot sa paligid. Geet nito. Tinaasan ko lang ito ng kilay. Hindi nga pwede. Di pa nakakabawi ang katawan ko sa mga pinagagawa mo kagabi. Pagdadahilan ko. Pwede ko naman talaga itong pagbigyan, pero knowing Fergus, baka tuloy ang di kami makapamasyal kapag nagpadala ako sa nararamdaman nito. Nakakaya naman kay Cedric. Excited pa naman ng bata. Okay, pero dito tayo tutuloy mamaya pagkatapos mamasyal ha? Simula ngayon dito na kay titira. Sagot nito. Natigilan ako. E paano mga gamit namin? Tanong ko. Saglit tong nag-isip at maling nagsalita. Akin ang susi ng unit. Ipapahakot ko na lang sa mga tauhan ko. Agad akong umiling. Gusto ko ako mismo magliligpit ng mga gamit ko. Nope. Gusto ko ako mismo magligpit ng mga yon. Marami ako mga importanteng gamit at baka masirang iba kapag ipaubaya ko sa ibang pag-aayos ng mga yon. Sagot ko. Murito na pa hininga bago sumagot. Okay. Ko anong gusto ng mahal ko, walang problema. Sagot nito at inakbayan pa ako. Sabay na kaming bubaba ng hagdan pagkatapos sumabas ng manson. Yes, manson ang lugar na to dahil sa sobrang lawak ng paligid. Hindi ko pa nga naiikot bawat sulok nito eh. Ang laki talaga ng lugar na to, Fergus. Teka lang, dito na rin ba titira si Lola Corazon? Tanong ko nang biglang sumagi sa isip ko si Lola. I don't know. Kahit siya hindi alam tungkol sa lugar na to, let's see. Siguro papayag yun kung ikaw mismo mag sa kanya. Nakangitin itong sagot. Pero sa bahay na yon sa tumanda, baka hindi siya papayag? Malungkot kong sagot. Kung tutusin, ayos ng sa akin ang bahay na yon. Kaya lang sa dami ng mga pahirap na naranasan ko, sa bahay na yon, baka hindi rin kami maging masaya. Baka palagi ko lang maalala ang lahat ng mga kataksilang ginawa nito sa akin noon. Tingnan na lang natin, mahal. Mali naman, diba? di ba? Sagot nito. Hindi na ako nakaimik pa. Nasan nga pala si Cedric? Tanong ko habang nililibot ang tingin sa paligid. Baka nasa kwarto. Yun nga lang sa dami ng kwarto sa mansona to. Hindi ko pala alam kung alin sa mga yun ang napili nito. Sabay pa kaming napalingon ni Fergus na may narinig kaming talsika ng tubig mula sa pool. Agad kaming na maglakad papunta doon at tumambad sa paningin namin na nag enjoy na sa Cedric. Mukhang hindi na nito napigilan ang sarili na magtampisaw sa maninaw na tubig ng pool. Cedric, sigaw ko. Agad daw napalingon sa amin na may masayang ngiti sa labi. Ang tagal niyo po kasi Tutuloy pa po ba tayo ng tagaytay? Tanong nito. Agad naman kami nagkatingin na ni Fergus. Kitang kita ko naglalarong ngiti sa labi nito. Ngayong muling nagsisimulang bumuo na masayang pamilya, si Fergus at Griselda, wala na nga kayang hahadlang pa sa kanilang pagsasama. Ano kaya ang nakakagulat na kaganapan sa pagbisita ni Griselda sa probinsya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.